Hindi na, concerned lang kayo. Good morning, good morning, good morning! Welcome sa itong programa, ang hatuo sa IPPO. Ang kape, kang balita. Wow, kainit sa panahon, pero kanami sa isang COVID-19. Sa liwat kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidron Jr. Ako naman si Police Lieutenant Maria Fiumiten. Ari kita sa adlaw ng Miyerkules, 1 2021. A day after sang sweldo? Yes, ano na 16. So liwat, amon pakadalan sa inyo ang atong mga programa. Kag-update sa accomplishments ng inyong mga Ilonggo Cops. Damo ang mga updates, no? Damo sa mga developments sa aton nga pagpatuman sa aton nga measures against COVID-19. Madamo man nga i-deliver ang ating mga police station ma'am sa accomplishments. Kag madamo pa kita diri sa mga reminders kag mga announcement para sa aton mga maukod nga tumalanaw sa sining aton nga programa nga naga-popular na ibang around the globe, not only in Iloilo and in the country, pero damo-damo na yung mga nagatanaw sila sa ato ng kapikag balita, especially sa ating mga OFW, mga Ilonggos, sa iba na bahin sa kalibutan. Yes, part na isang ilang morning. Ining aton niya. Diba ma'am, Police Lieutenant Mary Grace Tanchado dira sa Regional Office 6. Good morning, good morning. Kay ma'am Nova Sumagay sa Ibutandi, good morning, good morning. Sa Saudi Arabia. Saudi Arabia. Yes, kay siyempre si ma'am like Gumban Palmares. Ma'am, good morning, good morning. Bukan maya ka, guwapa kay ma'am Tinting. Watching from UK. Yeah. Wow, UK pa ha. Miss you both when na ako i-treat. Wow. Treat again, pwede nga. Nagkataon din sa quarters ako, nagpalago ka sa amon. So, watch out ka. Next time, kung okay na ang Campo Delgado, what I mean is, hindi na muna ka, I feeling it risky na magkanto sa Campo Delgado because of the latest na records or numeros sa mga positive na sa COVID cases dira ng mga personal. Gani sa aking mga pumuluyo, kung pwede pa man lang, hindi essential, or di man a matter of life and death ang inyong transaction sa Campo Delgado. Or even sa din mga party sa natin yung mga camps, or even sa IPP headquarters, pwede i-defer nyo ang inyong mga transactions, and kung pwede nyo malaman transact through phone, why not? Kaya ang ating subong sa Santa Barbara, I think they will be declared off limits because nga may additional nga nag-positive sa COVID-19. Kaya I think 30 ka mga person na subong sa Santa Barbara will be undergoing the swab test. Yes, kaga as of DOH bulletin sa nato diri sa Western Visayas, ang bulletin nila may ara kita 28 na lang. 28 na lang. Ang I think one of the reasons kaya lubog dramatically ang number ma'am because ang swab test is limited na lang sa may mga symptoms. So, mga COVID-19 symptoms. So, sa ating mga tagpalamati dali sa programa Kapitag Balita, if you feel like you are feeling unusual, like for example, doon nagamala inyo tutudlan, medyo nagataas inyong temperature, please take responsibility na lang na mag-isolate sa inyo yourself, no? Kaga, of course, ang namala mo dito, pero may mga basic lang, mga home remedies mo lang, inang mag-steam, mag-inom sa mga luya. Actually, kagay na nag-luya, gani ako, kung makita ninyo, ibutangan ko lang gamay nga hani, Yes, so dapat go back siguro sa healthy lifestyle. I think one of the reminders sa sining COVID, sa sining pandemya is for all of us to go back to the basic. Magpainit, enjoy the sunshine, mag-exercise para mapawisan. Ilunggo na kung si Police Lieutenant Tanchado, Ma'am Grace, na-inspire kami sa ibang mag-jumping rope, di ba? Jumping rope? Mayad ka na mag-jumping rope subong. Very good, no? Kasi hindi mo na kinalan magkado sa guwa. Hindi mo na kinalan, anay ma-expose sa guwa. Dira lang. Kung lang home exercise will do. Yes, of course, paligo with adlaw-adlaw. Kung pwede pa lang sa nagatrabaho, especially if you are traveling from your home to your workplace, mas maayo din pag abot mo sa balay ninyo, maligo anay ka mo, pahuwayo-huwayo lang inyong matiil because for the whole day siguro nag-shoes ka mo, relax your feet outside your home, and then paligo at least mo magkanto sa maghalubilo sa inyong pamilya. Yes, kabay hindi ka mong galangkag sa pagpamati, paggalantaw sining atong mga programa, kay gusto gini paabot sa atong provincial director na si Police Colonel Gilbert Guerrero, ini labi lagi sa aton nga mga Ilonggos nga please i-follow talang anay himpit sa atong nagipusoon ini papanaog nga exec sa IATF nga kita Iloilo Province kaupo sa atong city
na under na kita sa MECQ. Modified Enhanced Community Quarantine. No? Pero kung tanaw natin sa mga pumuluyo, no, ang ato na ginapatuman ng measures pursuant sa Executive Order 175 sa ato pinalang Governor Arthur Defensor Jr. Sobra pa gani sa MECQ ang patuman natin ng mga measures. May kita nga municipal quarantine, may mga border control points kita, kaga gabi ang pag-control natin man sa closed temporarily or suspend temporarily ang mga operations sa recreational facilities, mga tourist establishments, including magani ang subong wala pa sa exact timeline kung saan ulit matapos ang ining pag-ban sa makahulog kong ilingon sa probinsya sa Iloilo. Revoke. Amo na gani, no, ang ginapasalamatan sa iba natin nga mga negosyante nga tani kabay lang ining lekorban ipadayon lang gyapon sa atong mahal na gobernador nga iuntat lang gitanay. Kaya mo gini isa sa number 1 nga nagatipon-tipon lang mga katawan. Kasi imagine kanina sa city, no, kagabi galit, may nagbuwa sa quarantine facility just to drink, na nagpahubo. Kasi imagine, no. Sa atong mga pumuloy dira nga doy di ba magwanta ang ining desire na mag-inom sa mga makulong ilim doon. I think ano ka mo ano pwede nila i-option dyan? Kainom na lang kamo kape. Kape. Yes, kape. Marami sa kape naman. Thank you so much guys sa sponsor sa kape naman sa buong ako si Mama Liling dira sa Banate. May sa kapihan dira sa sa Banwa mismo sa terminal, no? Kaga dugan na siya nagkape, kaga makitaan pa mga pipi. Bro, Didiya, minaganiti bilang Ma'am Grace, balaan mo ako, hindi kita kuya pala kape. Kay since yan na namian ko, kahit ka namin isang isong bala sa lawas ko, hindi mo siya basta ka namin do buhay na buhay, do bitin pa sa ako ng trabaho. Yes, Kaga, actually, mabibigay this is a special na mixture sa ako nga tita. Kaga hindi lang siya pure na coffee, mayroon siya iba ng mga ingredients to make it even namin to. Wala ko ng palpitate. And of course, kay Sir Alabarre, kay Police Lieutenant Colonel Remy Alabarre, isa nato ka big sponsors mga sa coffee namin. Sir, naubos na ang mga kilo ng coffee. Thank you so much sa talaga mga sponsors namin. Mapahalin sa lipstick kay Ma'am Jenny Ong, mapakadto sa BB Cream kay Ma'am Alasa. Thank you so much. Yes, kaya naghahatag kami sa amon diri sa amon ng mga food, no? Thank you so much ila. Wala kami why kami nag-solicit, but again, we're just thankful that there are really people who really appreciate this particular initiative ang magdala sa inyo sa balita every morning, kaga mag-updates, no, sa mga advisories na rin sa atong mga local government units, kagaliman sa ibang agencies ng gobyerno. Yes, kay gusto nila masustain yung atong programa, ano pa ginasuportaran nila kita. Okay, ini kay Sinto Uno, good morning ma'am, watching from San Rafael. Kay Sir Renz Florendo Salcedo, good morning again ma'am and sir. To all PNP in Iloilo City, pa-shoutout po ma'am sa Sara Police Station. Kay Sir Police Major Nemias Pamplona and Solid 1 KIF. Ako, Sara, Chapter PNP Force. Wow, thank you so much, Git. Please don't forget to share our live. Siyempre, ang PNP Force multiplier natin, ang Kabayan International Fearless Anti-Crime Organization. Good morning to all and have a nice day. So sa tanan-tanan nato ng mga kapulisan nga sa borders, please, lang din kamo, stay safe. Kamo, salamat din sa inyong panerbisyo. Kaupod sa aton mga force multipliers dira. Halin sa tanong pa kato sa LGU, madamo gid nga salamat. Kamo na ganit istoryanta na bigan ni kay PD, no? Nga certificate di sa Iloilo province, kaya kada border control kung makita ninyo, may partner din kita yan. Ang mga unique, no? Pagkita natin din subukan na tawag na shared responsibility sa mga local government units, kag sa mga force multipliers, sa mga support groups, kag sa Philippine National Police. Amo na mga kaibigan, despite sa sining challenge, no, nag-aabot sa aton nga panerbisyo, medyo kaya-kaya lang because there are people really who support us, no? Yes, kaya namin sa feeling namon ng mga kapulisan kung harap man kamo nagabulig man sa amon. At least balan-balan namon ini nga pandemya hindi lang sa mga abagas ng atong kapulisan, sa atong mga BFP dila and everything, ang uniform personnel, atong ini shared responsibility ta ina. Diba la classmate Ana Lovillas Bubon nila sa Kabangkalan City. Yes, actually, we would like to discuss that particular topic, ma'am, no? Because may ara kita ng mga reklamo na nabato sa atin ng Facebook, actually nag-PM sa ato regarding dito ba sa
mga basic na mga violations sa protocol. Ini mga kabataan na nagalagaw nga wala sa face mask or nagabike nga wala sa face mask. May ara nga naga-chismis, nagatipon-tipon sa ilang mga komunidad, no? Ginapasa nila ang kapulisan. Nga na-feel in this particular level. But sa ato naman ng mga nag-complain, nagdalasan silang issue sa aton, ato na siguro mahibaluan o dapat natin may tsindihan na ining away sa pandemya, hindi tanan-tanan nakatukas ang bagas ang kapulisan. Yes. These are basic mga violations, no, mga nakantuan sa mga pumuluyo. Dapat ang ato nga mga barangay officials matanod na ang mag-take charge of that. And basically, dapat kung initial concern sa mga kabataan na wala sa face mask, I think this is the first or primary responsibility sa mga ginikanan. Yes, hindi na bala mo niyo. Lain na natin ang way of thinking natin. Abi nyo police lang, abi nyo barangay tanod lang, abi nyo barangay officials lang din ang may responsibility. Ikaw mismo, kung nakita mo na nga hindi tsakto pagsuksok niya sa face mask, uy, ikaw kayo ng face mask, kita mismo pwede makialam. Basta it's the way on how we approach a person na please, pwede, damo kita, di kayo, wala ko mag-face shield, kada mag-face mask, tuod, hindi mo na ginaya sa walain, hindi kaya pagdakon kung napanaway ikaw. Pero kung siyempre, i-approach mo lang in a nice way. Hindi lang offensive. Pag you know what, pasalamatan din naman kamo kung minagani ka binubigay kita tanan. We heal as one. Yes, kag isa ka panundong sa aton yung provincial director, actually echo niya ang panawagan sa aton presidente ni Rodrigo Duterte nga pagadakpon ang mga individual o grupo nga magpresentar sa mga peke nga mga RT-PCR test, especially mag-cross sa borders, no, maganda sa ating mga tourist spot, no, again close pa gani ang mga tourist spots, pero there are people going to our area of responsibility nga magagamit sa fake na nga RT-PCR test sila pagdakpon. What happened one time sa isang pamilya halin sa Cebu nga nagpaulit diri sa Santa Barbara. Sa Santa Barbara, and then na-realize, na-discover nga ang ila RT-PCR test was tampered, no? Kaga pike, na may pan verification sa issuing hospital, no? So, bawal. Please, never try to defy ining mga protocol na patuman natin. Because at the end of the day, hindi ang police, hindi ang local government ang maapektuhan sila, kundi kamo mismo at ang inyong mga pamilya. Which is, I think, the saddest thing to happen is that kamo ang magadalas ng virus na basic na makabawi sa kabuhi sa inyong pinanangga. Yes, ang wala na ang katong kapulisan dira, ang mga barangay officials na itong LGU, dapat makatigayon lang na iya kung anong programa nga dapat. Mag-file kita kaso sa mga nag-violate. Pero at the end of the day, sino ang apektado? Sinikita, gihapon tanan. Oo, abi niyo ang kapulisan, wala na apektuhan sa COVID. Kami man apektado, that's why kami nag-observe man sa mga precautionary measures kag ining mga ginatawag natin nga minimum health standard protocols. Yes. Oo, pareho na lang sila nagatakod man kami sa amon ID. May shield. May shield man kami. Pero again, there is dapat bisa sa opisina, usually we yield paggamit sa mga mask while doing this program because mga hindi kami mapatian. We are using a very simple lang na technology, there is cellphone na nagamit namon. Kaya pasensya lang. Patresa-assure nga, dari kami sa opisina, we are tested negative of COVID-19 na. Kaga, again, we are continuing our practice of sanitizing our hand, tupat naman din ang alcohol, pagkatapos, of course, ang pang-social distancing. The mere fact na ang Iloilo Police Provincial Office on skeletal man ang duty para ma-prevent man na mag-expose ang kada isa sa isang opisina, dagmay lang ang opisina. But you know, sa ating mga tumalanaw din sa Kapikag Balita, despite sining kasakuon, despite sining mga challenges na natubang natin to fight COVID-19, padayon ang pag-deliver sa inyong kapulisan, mga Iloilo Cops, sa ating anti-criminality and anti-terrorism campaign. Here are our accomplishments this day. Yeah, so syempre di pangunahan nila isa ka bypass operation ang ipatigayon sa atong utong MPS kung sa diin nakadakop naman sang 4 ka persona. Out of 4 may isa dila ka minor. O di ba kasad lang din. So congratulations diri sa aton nga utong MPS sa pagpanguna syempre ni Police Captain Robert Jason Pancha kag ni Police Lieutenant Larry John Vidal ang iyang deputy. Kag syempre dira sa tanan nga personel sa utong MPS, congratulations kay kamo nakadakop sini kanday Michael Magapa tip na pa ining si alias Mike ining kay
Wilfred John Villaluna. O kung ining si Calvo, kag ining ato sa kami minor de edad, kag ining si Romel Villaluna i Espanyol. So ini sila nga apat magapangatubang sa kaso. Kung siyempre ining ato minor de edad, ging turnover na ini sa aton nga MSWD. Grabe gini bala ang nagamaligay sa mga drugs no, wala niya sa tigipusoon. Sa sining na itong mga itong pandemya, grabe gubon yung pagidya ang futuro sa atong mga kabataan, sa atong pumuluyo. Please stop that particular business nga pulwas nga illegal, magkaguba niya sa lawas sa futuro sa atong mga pumuluyo. So, sa atong mga pumuluyo, why patronize the use of illegal drugs? Why patronize? Well, this pandemic, we are at the moment of a lot of uncertainties. Then save your money to something essential. Illegal drug is not essential. Yes. So, doon kasadla, kaya hindi sila puro tanan ini pumuluyo masang uton. So, sundan pag inasang San Dionisio MPS, nakodakop naman ini sila sa illegal fishing. 4 ka persona naman ang nadakpan sila. So, congratulations kay Police Captain Del Castillo. Pag sa iya dira nga personnel sa San Dionisio MPS. Congratulations, sir. Yes, tingala mo nga may illegal fishing pa sila. Na in fact, the previous days yata, grabe ang pagdagsa sa mga isda, no? Ay, our seas, ang atong nga kalawran, nag-amiara sila moment na taga-produce sa damo, no? Why we use the very basic, the most regular na process sa pagpangisda. Kaya hindi sila, hindi sila taga-San Dionisio, ibang taga-Concepcion, kung sa ibang lugar. Oo. Okay, kaya ginsundan nila sa Estancia MPS na naka-aresto naman sa isa kapatid person na si Leo Dennis Labarosa. Sa sala nga may-ari ni siya, sir, bail recommended na 36,000. Falsification by private individual of use of falsified documents. Okay. At syempre, yung pasundan ni Balasan MPS, illegal gambling naman ni saya. Familiar ka mo sining Cara Ikro, sinang points bala nga tumbok sa atong pao. Kadamo sini sa nadakpan ng mga personel, sagwa kasi naging patayoy sa balay ni Calvo. Ako ni Cara Cruz, may nadakpan. Not only illegal ang ginampang, ilang kasi sa activity, ito ang mga super spreader. Because nadamo ka mo nagatumbok dira, and samtang nasinggit ka mo dira, samtang singgit ka mga tao, kuruna dira, katarasik laway ninyo, no? So, what if, kung may isa sa inyo dira ang asymptomatic, hindi talaga mo bandado. So, ini sila ang mga persona, mga pangatubang sa kaso, pag-harap sila subong sa sa Balasan MPS. So, ang katapusan natin nga accomplishment sa Balasan MPS is sa pagit ka-wanted person na nadakpan sa Salakalwat. Estancia MPS sa falsification by private individual and use of falsified documents. Hindi si Marie Grace lang kay babayi. Marie Grace Labarosa, 44 anyos ang edad, nga taga-barangay Tagbuyan, Estancia, Iloilo. May-ari ni siya nga bail recommended na 36,000. Sa ato mga tumalanaw sa programa Kapit Kagparita, nakita nyo nga ang ating mga kapulisan, padayon ako sa paghimakas, no, nga ma-ensure atong safety by running after these wanted persons, kaga paglagasa sa mga illegal activities. Palihog, kuha ka mo sa mga contact numbers, mga tie numbers sa inyong mga police stations para ma-report ninyo kung may ara ng mga mga nagatumpok-tumpok ng mga individuals, nagasugal, nagabulang, or whatever kind of activities. And I think hindi lang kay sa police station to spread ang responsibility. Tawag ka mo sa inyong mga chief tanod, kasi inyong mga barangay kapitano. I think it's important our chief tanod will really be strong enough, very decisive enough in implementing sa ating mga health protocols. So, dapat ang may poder ng otoridad na ipatuman ini sa ilang barangay. Yes, please lang, magpinuligay kita sa oras ng pandemya. Hindi naman sa oras ng pandemya, sa oras ng tanan, kita makialam. Alright? So, good morning kay Sir Robert Ong Velasco, watching from Calibo, Aklan. Wow, madaming salamat, sir. Kay Ma'am Lorna Silosa, good morning to Ma'am. Pag kay Casey Vargas, good morning ma'am and sir. Good morning man sa inyo tanan. Hindi ko kayo pagkalimtan si Papa Hieronimo Lapian sa New York, pero hindi kayo tanaw. Wow. Actually, tawag siya kayo every time na mag-live kita dire. He was
trying to call. Kasi papa, hindi ka pwede katawag pa because ang cellphone na ginagamit na para sa siningan live streaming. So, again, hello with the papa. Ang good thing dito sa New York Subo is that they are now free to move around na wala sa face mask. Because 100% I think sa ilang residente are vaccinated. No? So, the government sa New York, they are richer countries, state. So they are nakumpleto na ilang vaccination, tapos na ilang second dose. Kaga muna sa buong ilang pag-wear sa face mask kung arala sila sa mga hospitals, kung magsulad sila sa malls. But if they are in public places, they are now free to roam around without the face mask. Wow. At syempre, sir, after ba na ni ang akong mga cousin from Canada, si Sam Tupas, dira ni May, good morning. Ang gina-replay na ni nalantaw na ning aton nga programa. Sir, kay Sir Luciano Abilar, good morning na sir sa imo. Thank you so much mga tao. Amazing ka rin no? Because we met one time, isa ka pastor, mag-asawa ka pastor, kag isa ka doctor na na-meet na ito dali. And they told us, they told me, that they're watching our Kapikit Balita. Sa tanan-tanan nga nagatutok sa sini programa, no? Either naka-live kami or later, kung ma-review niyo yung video. Thank you so much for supporting us. And please, don't hesitate to send us, sa mga messages, information. Kaya nga pwede natin dalawang dire. By the way, I'm talking of the pastors, mag-asawa sila, nga nag-bullying spiritual enrichment sa atong kapulisan dire sa probinsya sa Iloilo. Erwin, kaya hindi ka ang ilang folder, please. Kaya gusto ko especially mention sila, no? This one, thank you so much. Si Pastor, basta ano sila ang ilang daw brand mga nag-distribute sila sa mga New Testament ka Bible, nag-access ng lecture on sa Gideon, on Gideon International, bakit nalipat ko. Sorry good, Ma'am Ansel, sa inyong ngalan, isa na weakness na ako na memorize. Pero namin nila, because damo, ma'am, hindi sila nga duwa, mag-asawa, maning-mission nila, mabuligan ng kapulisan, na ma-refresh. Moral recovery. May mga techniques pa game. Kaya I think ang lalaki, train siya sa unarmed, okay. Mga armed techniques. Damo sila sa ginahatag ng mga input sa atin ng kapulisan. Kung sa subong na chimpo, kinanangin natin. The refresher, the bread, no? Have you know what, guys? Kamo samtang nag-watch kamo da sa amon, i-appreciate yun namon kung mag-comment kamo da kung may gusto kamo ipa-announce, kung may concern ka mga gusto ipaabot. Miss ka matapos na ning atong programa, rest assured, the following day, i-address din siya natin. Yes, kaya namin mga kay every month, na-notice na ako, hindi kita ga-average kita sa at least 20 ka mga messages or asking for our actions, no? Kaya, you know what, we're happy kung nag-report ka mo sa amon, kahit ako sa request or i-facilitate ang inyong mga concerns. We are happy to do that. Kaya, by the way, may kami i-post sa amon na Facebook page na survey. We would like to see kung pala epektibo pala ang hiwat sa buong municipal quarantine. Please join that survey. Click nyo lang. There are 3 choices. Click nyo ang inyong sa inyong pagbanta. Ano pala? May dako ba lang epekto? Medyo may epekto. Kung wala sa epekto, in municipal quarantine o yung mga border checkpoint na ginahiwa sa kapulisan, kaupod ba sa atin yung mga local government units at sa iba natin mga support groups. Yes. Please lang, Kalamay Moscobado, good morning lang sa imo. Ano ka bandaan, participate ka man sa atin nga survey. Thank you so much din sa inyong support at please don't forget to share our live. Yes, ang yan to ang mga informasyon at balita nga mga tipon para sa buong aga. Yeah, kag-inspired kami, kag nalipay sa inyong suporta din sa programa sa inyong mga Ilongga Cats. Madamo salamat sa inyong masangkad kang maugog na pagsakda sa siningan new big hit sa Police Regional Office Mix ang hot duo sa IPPO, ang Kape kag Balita. Sa liwat kami ang inyong mga maambong na Ilongga Cats, Police Senior Master Sergeant Francis Colidon Jr. Ang ako naman si Police Lieutenant Maria K. Umitin. Inyong Masaigan! Sir, gusto ko